to the music and it feels so good. Ay gundang ihangtod, napapuntagan pero lingaw man pod. Sa balay man o trabaho, bisan nasa man ka mo adto. Giving you the best music, diri lang sa Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawan na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawan na Pasibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawan na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawan na Pagsibya, Z-Radio. Don't stop sa Z-Radio, tagaan mong lingaw. Kay giving you the best music and everything, that's what make us proud. So turn your radio up, don't stop. Chillin' while tuning sa radio. All day, all night, diri lang sa Z-Radio. Bisan o ka sa pakapadulong, sa balay man o trabaho. Giving you the best music and everything, diri lang sa Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawan na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawan na Pasibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawan na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawan na Pagsibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawan na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawan na Pasibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawan na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawan na Pagsibya, Z-Radio. One station, all the hits. Z-Radio 88.5. Hoy, tara, magklase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhan bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, edukasyo'y susulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! Z-Radio 88.5 FM in partnership with the DepEd Division Office of Davao de Oro presents the Radyo Z-Eskwela program, a radio-based instruction that will cater learners in the entire province of Davao de Oro. Division Executive Committee headed by the Schools Division Superintendent Eufemia T. Gamutin, CESO 5, Assistant Schools Division Superintendent Febig A. L. Refamonte, CPA, Curriculum Implementation Division Chief Dr. Josie T. Bolufer, and School Governance and Operations Division Dr. Ruben J. Riponte. Members:
Karina S. Frasco, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Eldicris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinuti, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Fabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Curly Ringo, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee for Production and Communications, Lori Lee E. Quijano, Given G. Hinampas, Judelan T. U, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Irene Leia C. Mangohon, and Bessie Aya N. Banyes. Social Media and Packaging Team, Christian Anhara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoto, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istaniol, Richard H. Arellano, Glee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Arais. One station, all the hits. Z Radio 88.5. Z Radio 88.5. Today's reflection. Luke chapter 12 verse 31. Seek His kingdom. In 2020, an outbreak of the coronavirus left the world in fear. People were quarantined, countries were put under lockdown, flights and large events were cancelled. Those living in areas with no known cases still feared they might get the virus. Graham Davey, an expert in anxiety, believes that negative news broadcasts are likely to make you sadder and more anxious. A meme that circulated on social media showed a man watching the news on TV, and he asked how to stop worrying. In response, another person in the room reached over and flipped off the TV, suggesting that the answer might be a shift in focus. Luke 12 gives us some advice to help us stop worrying. Seek His kingdom. We seek God's kingdom when we focus on the promise that His followers have an inheritance in heaven. When we face difficulty, we can shift our focus and remember that God sees us and knows our needs. Jesus encourages His disciples, "Do not be afraid, little flock, for your Father has been pleased to give you the kingdom." God enjoys blessing us. Let's worship Him, knowing He cares for us more than the birds of the air and the flowers of the field. Even in difficult times, we can read the scriptures, pray for God's peace, and trust in our good and faithful God. What's causing you to fear today? What's one thing you can do to seek God's kingdom when you begin to worry? To God be the glory.
nagbubuhat. Davao de Oro, tuburan sa paglao. Sa Davao inyong mahuswagon. Ang kaanyang mong makabibihan, talag sa undas sa kahitasan. Kabukiran sa lumaki alimahan, bunga sa karagayan. Davao de Oro, yutang saan, may bulawang may pagluban. Yuta mong nagmadagayaon, mga anak mong mahigugmaon. Kipaligod sa bayanihan, iumol sa panaghiusap. Sa timumang may Mapeh at sa pagtinabangan may kalamluan. Davao de Oro, kanimong nagamitan among kabulahanan. Davao de Oro, mapulawanong paraiso. Sa naging usang Davaoenyo, ang kaanyang makabibihan, talag sa unggas sa kahitasan. Kabukiran sa lumaki alimahan, bunga sa kalagayan. Davao de Oro, kanimong nagamitan among kabulahanan. Davao de Oro, mapulawanong paraiso. Sa nag-iusang Davaoenyo, Davao de Oro, Davao de Oro, dagat tuyutan, buhing bulawan. Davao de Oro, Davao de Oro, dagat tuyutan, buhing Z Radio 88.5. Madayaw Davao de Oro, good morning! Welcome sa ato ang programang Radyo Z-Eskwela, Siguradong Masaya, right and only here at Z Radio 88.5, ang istasyong Siguradong Lingaw, Siguradong Kuyaw. Happy Monday mga ka-Z! Today is April 19, 2021, adlawng Lunes. And of course, when it's Monday, it's going to be an exciting learning episode. Ang ato ang ihatod alang kaninyo dinhi sa ato ang programa. My name is Teacher Given and please bear with me down to 12 o'clock karong udto. And sa ato ang programa hantod alas 2 ang takna sa hapon tungod kay we are bound to give you today our newest lesson presentations. Very exciting and fun-filled learning episode na pod ang atong ihatag kaninyo pinaagi ni ining atong programa. Maayong buntag sa tanan natong mga suking tigpaminaw from all around Davao de Oro. I hope everyone is doing perfectly fine tungod kay nindot kaayo nga sugdan nato ang ato ang simana pinaagi ni ining ato ang programa. Of course, ato ang yung gina-recognize always ang suporta nga ginahatag sa ato ang mga kaigsuunan from the Department of Education Division of Davao de Oro. Hello sa ato ang mga suking tigpaminaw nga mga magtutudlo sa mga nagkadaiyang tulunghaan dinhi sa probinsya sa Davao de Oro, and of course ato ang gitimbaya our schools division superintendent. Hello to Ma'am Eufemia Gamutin. Hello also to our ASDS Dr. Romel Handayan, to Sir Ruben Reponte, our SGOD chief, and our OIC CID chief Dr. Arlene Lim. Maayong pagpaminaw ninyong tanan. To all our education program supervisors nga nakatutok sa ato ang programa and nagatabang pud sa ato para ma-reach ang ato ang mga estudyante no sa ilahang mga tagsa-tagsa kapanimalay karon through sending our live streaming nga link no. Daghan kayong salamat ninyong tanan tungod kay without you this program will never be successful.
Yes, another learning episode sa ako ang nagikaingon ganina. Today, we are bound to give you our lesson presentation in MAPE or Music, Arts, Physical Education, and Health. And with that being said, ato ang itimbaya our Education Program Supervisor in MAPE, Dr. Dexter A. Sakinia. And to all our MAPE teachers dinhi sa ato ang division, maayong pagpaminaw ninyong tanan. Kamusta man ang ato ang weekend mga kazi? I hope nga kitang tanano naa sa maayong kahimtang, himsog na panlawas o wala tay mga balatian dinha tungod kay mas maayong manikay-sikay sa matag adlaw kung himsog ang ato ang panlawas. And ato agyong siguraduho no nga kitang tanan okay lang ang dagan sa ato ang mga tagsa-tagsa kakaugalingon para ma-perform nato ang ato ang mga task every day. And right now sa ako nagikaingon kaninyo ato ang pagahisgutan ang mga pinasahing mga leksyon sa MAPE nga adunay kalabutan sa ato ang health, and of course later on amuhatag pud ta og mga lessons sa inyo ha with regards sa music and arts. All that and more din hilang sa ato ang programang Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Oras na to, it's 10:24. Again, ubanin ninyo down to 2 o'clock this afternoon no, sa ato ang programa. And later on, makauban ninyo si Teacher Maymay and Teacher Drew from 12 down to 2 in the afternoon para ipadayon ang ato ang programa. And right now, of course, ubanin ko ninyo og ipadangat ang inyuhang mainiton nga pagsuporta ni ining ato ang programa through commenting on our comment section. Please let us know, allow us to know that you are watching and you are listening to us by sending your greetings and questions ato ang mga comment boxes. Ladies and gentlemen, mabati og makita gihapon ta ninyo gawas sa inyong mga radyo 88.5 on your radio dial. Kita pod makita ninyo pinaagi sa ato ang mga live streaming sa Z Radio 88.5 Facebook page, DepEd Tayo Division of Davao de Oro Facebook page, Radyo Z-Eskwela DepEd Davao de Oro, and through our YouTube channel at Radyo Z-Eskwela DDO. Again, that's Radyo Z-Eskwela DDO. And ato apong ihatag yun kining panahon alang sa ato ang mga suking tigpaminaw, ilabi na sa ato ang mga learners nga nakatuto karon to please find time to fill out our attendance link na nakapin sa ating description box. That's https://tinyurl.com/mape0419. Again, https://tinyurl.com/mape0419. That's going to be our attendance link for today. Dili nato kalimtan nga i-fill out ka na nga link para makabalusad mi kung kinsa sa mga eskwelahan nato, kinsa sa ato ang mga estudyante ang kanunay nagapalanog-lanog ni ining ato ang programa. In the past weeks, we are very much happy for the overwhelming turnout sa ato ang attendance no dinhi sa ato ang Radyo Z-Eskwela. Nakita namo nga kanunay gyud ay matag adlaw nga tanan nakatutok ang ato ang mga learners nga sa ato ang programa para makakaton gihapon ta taliwala ning mga hagit sa pandemya. So ato ang i-continue kining ato ang bayanihan para sa ato ang education, pinaagi sa pagsuporta ninyo o sa pagpaminaw ninyo matag adlaw sa ato ang tulumanon. Oras na to, it's 10:27. Pwede po kayo ninyo ipadangat ang inyong mga greetings and requests mga kaigsuunan pinaagi sa ato ang mobile phone number at number 0953-211-3492. Again, 0953-211-3492 para huyan sa inyong mga greetings, requests, and questions later on with regards sa ating topic. Yes, and we are also saying hello to Ma'am Mary Ann Lanes Robles of Monte Vista Central Elementary School SPED Center. Maayong pagpaminaw. Hello to Jano Asur, Ma'am Karen, usa sa ato ang mga personahe sa health section sa ato ang division. Hello to Ma'am Apple Garsuta, Ma'am May Goles, maayong pagpaminaw din ha. Hello to Ma'am Noemi Pernia Canales, our Education Program Supervisor in TLE, and of course our Education Program Supervisor in English, Dr. Hilda Openya nga kanunay
Dugay gyud nagauban sa ato ang programa maayong pagpaminaw. Hello to everyone nga nakatutok sa ato ang programa karon. Time now it's 10:28 and right now ato anang sugdan mga kaigsuunan our lesson presentation, and this is going to be the first lesson presentations nga atong ihatod kaninyo at this hour. Alright, to kickstart our discussion, we will be joined by our content presenter all the way from Banagbanag Elementary School, Monte Vista District, Sir Galian Liar M. Muring. Para sa ating leksyon sa Mapeh-5 in Health, mga negatibong epekto sa hindi inaasahang pagbubuntis. Ladies and gentlemen, especially sa ato ang mga grade 5 learners, please get ready because we are now going to give you our lesson presentation. New day, new lessons. Time to beat Monday blues with our Mapeh-Rrific teachers with our Mapeh-Rrific lessons. Ladies and gentlemen, please join me. My name is Teacher Given. Tara na, magklase na ta. Magandang araw sa mga mahal naming mag-aaral sa ikalimang baitang. Ako po ang inyong guro, Galian Lear Marikit Muring, mula sa paaralan ng Banagbanag Elementary School, Monte Vista District. Ngayong araw, ating tatalakayin ang asignaturang Mapeh-5 sa bahaging health. Tara, sama-sama tayong matuto. Bago tayo magsimula, ilalahad ko muna ang ating mga layunin. Una, matatalakay ang mga negatibong epektong pangkalusugan ng maaga at di planadong pagbubuntis. At pangalawa, nasasabi ang mga paraan upang maiwasan ng maaga ang di planadong pagbubuntis. Konting paalala, ihanda ang mga kagamitan na ito: module, ballpen, at notebook. Ngayon, sa ating pagsisimula, masdan ang dalawang larawan. Ano ang napansin mo? Tama! Masdan ang dalawang larawan, A at B. Ano ang napansin mo? Tama! Ang nasa A ay nagpapahiwatig ng masayang pagbubuntis. At ang nasa B naman ay nagpapakita ng negatibong epekto ng maagang pagbubuntis. Pag-usapan natin ang tungkol sa teenage pregnancy. Isa sa suliranin ng mga kabataan ngayon ay ang maagang pagbubuntis o teenage pregnancy. Ang pagbubuntis ng maaga ay maaaring magdala ng komplikasyon sa kalusugan ng batang ina na pwedeng humantong sa iba pang medikal na kondisyon. Ito ang mga pangunahing dahilan ng maagang pagbubuntis. Una, peer pressure. Dala ng impluwensya ng mga kaibigan ay nagdudulot ng pressure upang gayahin ang kanilang maling gawain. Pangalawa, pag-inom ng alak o inuming nakalalasing. Dahil sa pag-inom ng alak, nagiging agresibo ang isang dalaga at binata, dahilan na nakakagawa sila ng mga bagay na hindi nararapat. Pangatlo, social media. Ang impluwensya ng social media ay pinaniniwalaang pangunahing dahilan ng teenage pregnancy, sapagkat dito nila ito nakikita at dito sila nagkakaroon ng ideya tungkol sa premarital sex.
Pang-apat, personal na problema. Minsan, dahil sa personal na mga problema, ito ay nagtutulak sa mga kabataan na gumawa ng maling desisyon at maling gawain. Ngayon, subukan nating sagutan ang mga tanong sa subukin. Makinig sa panuto. Lagyan ng check ang patlang bago ang pangungusap kung ito ay nagpapakita ng negatibong epektong pangkalusugan ng hindi inaasahang pagbubuntis. Isulat ang X kung ito ay nagpapakita ng tama at positibong epekto ng pagbubuntis sa tamang panahon. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Una, natigil sa pag-aaral si Jane dahil walang magbabantay sa kanyang anak. Ano ang sagot mo? Tama. Check. Pangalawa, iniwasan siya ng kanyang mga kaibigan nang malamang siya ay buntis. Ano ang sagot mo? Tama. Check. Pangatlo, ang sanggol na ipinanganak ni Rose ay kulang sa timbang at sakitin. Ano ang sagot mo? Tama. Check. Pang-apat, iniwan si Nena ng nobyo nito nang malamang siya ay buntis. Ano ang tamang sagot? Tama. Check. Pang-lima, may sakit na chronic respiratory disease ang anak ni Lina pagkapanganak pa lang nito. Ano ang tamang sagot? Tama. Check. Pang-anim, nalulun sa depresyon si Claire nung malamang nagdadalang tao siya sa edad na 16. Ano ang tamang sagot? Tama. Check. Pampito, masayang binati ng mga kapitbahay si Sheila nung malamang buntis ito sa kanyang nobyo. Ano ang tamang sagot? Tama. X. Pangwalo, naglayas si Kenneth kasama ang nobya nito sa probinsya. Ano ang tamang sagot? Tama. Check. Pangsyam, problemado ang mga magulang dahil sa gastos sa panganganak. Ano ang tamang sagot? Check. Nararapat na matutunan ng bawat kabataan kung paano maiiwasan ang tinatawag na teenage pregnancy o maagang pagbubuntis nang wala pa sa wastong edad at wala pang kakayahan na buhayin ang isang pamilya. Ang pakikinig sa payo ng magulang, pakikinig sa leksyon ng guro sa paaralan, at hindi pakikipagtalik ay mga paraan upang maiwasan ang di inaasahang pagbubuntis. Ngunit, may mga bagay na hindi napipigilan at nangyayari na lamang. Kaya naman, nararapat lamang na pag-aralan ito at bigyan ng pansin. Malaki ang maitutulong ng tamang paggabay ng mga magulang sa bata. Ika nga, education begins at home. Ang pangaral na nakukuha sa magulang o guro ay makatutulong upang maiwasan ito. Ngayon, alamin naman natin kung ano-ano ang mga negatibong epektong pangkalusugan ng maaga at di planadong pagbubuntis. Una, maraming suliranin ang dulot ng maagang pagbubuntis sa magulang, pamilya
at sa mga bata. Dahil sa hindi handang katawan at kakulangan sa kaalaman ng kabataang ina, ay malaki ang magiging posibilidad na magkakaroon ng premature birth o maagang panganganak nang wala sa wastong bilang ng buwan ang sanggol. Pangalawa, maaari ring makuha ng mga sakit sa maagang pagbubuntis katulad ng chronic respiratory disease at body impairments. Higit lalo ang STD o sexually transmitted disease na nakukuha sa pakikipagtalik ayon kay Dr. Bless Salvador. Pangatlo, ang maagang pagbubuntis ay maaaring magdudulot ng pagtigil ng kabataan sa pag-aaral. Pang-apat, may ilang pagkakataon na dahil sa hindi sinasadya at di planadong pagbubuntis ay nangyayari ang aborsyon o pagpapalaglag ng sanggol. Ito ay bawal at tinuturing na krimen sa ating batas. Ito rin ay mapanganib sa kalusugan. Panglima, may mga batang ina na nagpapakamatay dahil sa depresyon at hindi pagtanggap ng kanilang mga magulang. Pang-anim, kadalasan sa mga sanggol ng mga batang ina ay pinapanganak na kulang ang timbang o sakitin. Pampito, ang batang ina ay kadalasang nagkakaroon ng postpartum hemorrhage o malubhang pagdurugo sa panganganak. Kaya, dapat nating isaisip ang mga negatibong epekto ng maagang pagbubuntis. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Ngayon, sagutin natin ang isa-isip sa inyong mga module. Ito ang panuto. Sa inyong sagutang papel, isulat sa bawat bilang ang angkop na salita sapat lang upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Pumili ng sagot mula sa panaklong. Una, ang ay isang sakit na nakukuha sa pakikipagtalik. Uulitin ko. Ang ay isang sakit na nakukuha sa pakikipagtalik. Sexually transmitted disease, amoebiasis, o fever and flu. Ano ang tamang sagot? Tama, sexually transmitted disease. Pangalawa, ang pagtigil sa pag-aaral, pagpapakamatay dahil sa depresyon at hindi pagtanggap ng kanilang mga magulang ay ilan lamang sa epekto ng uulitin ko. Ang pagtigil sa pag-aaral, pagpapakamatay dahil sa depresyon at hindi pagtanggap ng kanilang mga magulang ay ilan lamang sa epekto ng di planado at maagang pagbubuntis, pag-aasawa, pakikipagrelasyon. Ano
ang tamang sagot? Tama! Di planado at maagang pagbubuntis. Pangatlo, ang pagsilang ng maaga kaysa sa normal na paglabas ng sanggol ay, uulitin ko, ang pagsilang ng maaga kaysa sa normal na paglabas ng sanggol ay postpartum hemorrhage, premature birth, anemia. Ano ang tamang sagot? Tama! Premature birth. Pang-apat, ang payo ng ay napakahalaga upang maiwasan ang maagang pagbubuntis. Uulitin ko, ang payo ng ay napakahalaga upang maiwasan ang maagang pagbubuntis. Barkada, magulang, nobyo. Ano ang tamang sagot? Tama! Magulang. Panglima, ang sapat na kaalaman tungkol sa ay nakatutulong upang maiwasan ang maaga at di planadong pagbubuntis. Uulitin ko, ang sapat na kaalaman tungkol sa ay nakatutulong upang maiwasan ang maaga at di planadong pagbubuntis. Pakikipagrelasyon, family planning, internet, social media. Ano ang tamang sagot? Tama! Family planning. Magaling at nakuha nyo ang tamang sagot. Ngayon, paano natin maiiwasan ang di planadong pagbubuntis? Kung kayo ay nasa tamang edad, narito ang mga pamamaraan upang maiwasan ang di planadong pagbubuntis. Kung ikaw ay nasa tamang edad o hindi pa kasal, mainam na malaman mo kung paano makakaiwas sa maagang pagbubuntis. Habang maaga, maging alerto na sa mga posibilidad na mangyayari ito. Una, sapat na kaalaman tungkol sa family planning at contraceptives. Kabilang dito ang paggamit ng birth control pills, kondom, at iba pang pangkontra sa pagbubuntis. Pangalawa, pagtibayin at siguraduhing buo ang relasyon ng kabataan sa kanilang pamilya. Kabilang na dito ang pagtutok sa kanilang mga anak. Pangatlo, paigtingin ang kaalaman sa sexuality education at kung gaano kahalaga ito bilang individual. Ito rin ay makatutulong upang makaiwas na masuong sa premarital sex. Pang-apat, ang patnubay at gabay ng inyong magulang sa inyong araw-araw na gawain ay napakahalaga. Panglima, ituon ang lakas at oras sa pag-aaral at pagtupad sa mga pangarap o pakikilahok sa mga gawaing mapanlikha at produktibo sa loob ng eskwelahan o komunidad. Mas makabubuting iwasan din ang maagang pakikipagrelasyon. Pang-anim, iwasan ang panonood sa internet o social media ng maituturing na pornographic materials at may temang sex. Pampito, pag-usapan ang mga pangarap sa buhay upang matuon ang pansin sa pagkamit nito.
Pangwalo, kung kinakailangang humingi ng payo sa mga profesional o pinagkakatiwalaang taong may alam sa usaping sexualidad at kalusugan. Ngayon, alam nyo na ang mga negatibong epektong pangkalusugan ng maagang pagbubuntis at ang mga paraan upang ito ay maiwasan. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Ngayon, subukan natin ang inyong natutunan sa ating aralin. Panuto. Isulat ang tama kung ang pangungusap ay totoo at mali kung hindi. Sagot lamang ang isulat sa sagutang papel. Una, ang pag-inom o paglalasing ng mga kabataan ay may masamang naidudulot. Ano ang tamang sagot? Tama o mali? Tama. Pangalawa, pagtanggi sa premarital sex. Ano ang tamang sagot? Tama o mali? Tama. Pangatlo, mas mabuting mag-asawa ng maaga upang magkaroon ng maraming anak. Ano ang tamang sagot? Tama o mali? Mali. Pang-apat, iwasan ang panonood o pagbabasa ng malaswa. Ano ang tamang sagot? Tama o mali? Tama. Panglima, ang maagang pagbubuntis ay nagdudulot ng depresyon sa mga kababaihan. Ano ang tamang sagot? Tama o mali? Tama. Pang-anim, nagiging emosyonal ang babae kung nagbubuntis. Ano ang tamang sagot? Tama o mali? Tama. Pampito, ang pagbubuntis ng maaga ay nakakasagabal sa iyong mga pangarap. Ano ang tamang sagot? Tama o mali? Tama. Pangwalo, ang premature birth ay ang normal na paglabas ng sanggol. Ano ang tamang sagot? Tama o mali? Mali. Pang-siyam, ang sexually transmitted disease o STD ay maaaring makuha sa pakikipagtalik. Ano ang tamang sagot? Tama o mali? Tama. Sampu, makinig sa payo ng mga magulang at ng guro upang maiwasan ang maagang pagbubuntis. Ano ang tamang sagot? Tama o mali? Tama. Wow! Ang galing nyo naman sumagot. Kaya dapat nating isaisip
ang mga payo ng ating mga magulang at guro. Sana'y naunawaan nyo at isinapuso ang ating aralin tungkol sa mga negatibong epekto ng pangkalusugan ng maaga at di planadong pagbubuntis. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Ako, si Ginoong Gallant Lear Marikit Muring ng Banagbanag Elementary School, Monte Vista District. Bye-bye! Radyo Z-Eskwela Executive Committee. The School's Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin, Seso 5. Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan. OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco. School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Riponte. Members: Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Eldecris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinute, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Jomar M. Dumupoy, Bob Daylan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland T. Yu, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riwen Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banias. Social Media and Packaging Team, Christian Anhara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istanyol, Richard H. Arellano, Glee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Arais. 88.5 Sabay-sabay na babangon, sama-samang ahon, ihanda ang sarili sa hamon. Ipapipigil sa pagsulong sa kinabukasan ng katuon, para sa di kalidad na edukasyon. Balik-eskwela na naman, isa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio-based. Yakapin ang pagbabago, kahirapan kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Kristiyano at katutubo, isang hanggarin saan patungo. Ipagpatuloy pag-aaral mo, tagumpay ay naghihintay sa'yo. Balik-eskwela na naman, isa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ng cellphone at radio-based. Yakapin na ang pagbabago,
sa bagong mundo. Isang alang-alang natin ang ating kaligtasan sa bawat oras at panahon, magpakailanman. Hangat palagi ng ating paaralan ang matuto, gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama, kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik eskwela na, tara. Tayong lahat sabay-sabay, Pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal. Online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ang inyong loob sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Katambalan ng pag-ahon, isang bansang puso ay pinag-iisa. Nang diin, lahat tayo'y uunlad at aangat. Hilyan tayo, kabrigada, diwa ng bayanihan, atin ang hanggang man ang mararating. Mananatiling tayo ay magkasangga, dahil sa tuwing kasama ka, kabayani kabrigada. Lahat ang ika'y gawin, di ka tayo kayang buhatin. Ito ang pusong brigada, paalala ay pinapaganda. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Paaralan, tinatawag na tahanan. Aalagaan, patuloy pagyamanin, kulay at tinig, panatilihin natin. Ito lang, Kapit lang, sama-sama, walang iwanan. mananatiling magkasangga. Langit ay kakampirin natin, ano man ang mararating. Mananatiling tayo ay magkasangga, dahil sa tuwing kasama ka, kabayani ka brigada. Lahat ay kayang gawin, di ka tayo kayang buhatin. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Walang iwanan tayo. Magbayanihan na, magbayanihan na. Bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. Nagtagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pabigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada eskwela, salin na buong barkada. Brigada eskwela, kilos na, magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pabigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada eskwela, salin na
Radio 88.5. Sugata ang adlaw with a smile. Tune in na sa radio, in alive. Bisan na sa man good, listen to the music and it feels so good. Ay gundang ihangtod, di papuntagan pero lingaw man pod. Sa balay man o trabaho, bisan na sa man ka mo adto. Giving you the best music, diri lang sa Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa bulawanon na pasilya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa bulawanon na pagsibya, Z-Radio. Don't stop sa Z-Radio, tagaan mong lingaw. Kay giving you the best music and everything, that's what make us proud. So turn your radio up, don't stop. Chillin' while tune in sa radio. All day, all night, diri lang sa Z-Radio. Isano ka sa pakapadulong, sa balay man o trabaho. Giving you the best music and everything, diri lang sa Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa bulawanon na pasilya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa bulawanon na pagsibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa bulawanon na pasilya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa bulawanon na pagsibya, Z-Radio. One station, all the hits. Z Radio 88.5. Check our time, it's 11:06 in the morning, and that time check is being brought to us by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated and Master Construction and Supplies. Ladies and gentlemen, we just heard and watched our first lesson presentation for today's episode in Mape, particularly in health, with our topic, mga negatibong epekto sa hindi inaasahang pagbubuntis. Thank you very much and congratulations to our content presenter all the way from Banagbanag Elementary School. We have Sir Gallian Lear M. Muring. Ladies and gentlemen, ato asang itimbayatan na nato mga teachers from Banagbanag Elementary School. Maayong pagpaminaw ninyong tanan dinha. And to all our teachers in Monte Vista District, thank you very much for always tuning in og sa kanunay nga pag-uban ni ining ato ang programa. Hello sa ato ang mga suking tigpaminaw dinha sa Banagbanag Elementary School, and buot lamang pud natong itimbaya our public schools district supervisor dinha sa Monte Vista District. Hello to Ma'am Clemencia Iscropolo, maayong pagpaminaw, and to all our district personnel nga kanunay pud nagpalanog-lanog ni ining atong programa, maayong pagpaminaw ninyong tanan. And guys, thank you very much sa inyong makanunayon nga suporta. Alright, in case na atay mga pangutana no with regard sa ating topic in Mapeh-5, pwede ka ay na ninyong ipadangat dinhi sa ato ang programa, sa ato ang sibiyahanan. Just utilize our comment boxes, pinaagi or
utilize our comment boxes para mapadangat ninyo ang inyong mga pangutana, or pwede pod kaayon ninyong i-send or i-channel ang inyong mga questions sa atuang mga teachers in your respective schools. I believe they are so much willing to give answers to all your queries with regard sa ating topic. Right now, usa ta mo adto sa ato ang next lesson presentation. Ato asang pasalamatan kining ato mga program sponsors. Thank you very much Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, Apex Mining Company Incorporated, and Pahati Construction. Oras nato, it's 11:09. Oras atod kanato ni Vice Governor Maria Carmen Zamora. And of course, padayon lang sa pagpaminaw ni ining atong programa hantod alas 2 sa hapon mga kaigsuunan. And right now, we will be giving you our second lesson presentation for today. This is for Mapeh Grade 6 with concentration in arts. Our topic will be art processes, elements, and principle applied in new technologies. And this will be presented to us by our content presenter all the way from Nabunturan Central Elementary School SPED Center, Sir Dennis Yumang. Ladies and gentlemen, please get ready because we are now going to give you our lesson in Mapeh Grade 6 with focus on arts. Ubani ko ninyo, ladies and gentlemen, my name is Teacher Given. Tara na, magklase na ta. Good day, viewers, and to all grade 6 learners of Davao de Oro. I am Sir Dennis Barky Yumang from Nabunturan Central Elementary School SPED Center, Nabunturan West District. And I am very happy to be your teacher. How are you today? I hope that everyone are all excited to learn something new in Art 6. Make it sure that you have all the things needed for today's discussion. So kids, have yourself in a comfortable seat and please prepare ballpen, notebook, and module. Today, we are going to learn art processes, elements, and principles applied in new technologies. Each one of you will have an interactive, fun, and meaningful opportunities to learn in your own pace and time. In this lesson, we will gain deep understanding of the competency presented through a short quiz and activities. That is why I want you to listen carefully and focus with our discussion today. Are you ready? Great! It's good to hear that everyone are ready. Now, let me ask you a question. Do you believe in the saying that no two things are exactly the same or may look perfectly alike? Yes! Just like us, when God created man, He patterned us after His image and likeness. But still, we are not like Him. This is because we are unique in our own way. We differ from one another. Like arts, they differ from one another. There are different kinds of processes, elements, and principles too. Now, please get your module because after completing this, you are expected to create simple replica of digitally made or hand-drawn logos
and appreciate the elements and principles applied in the use of new technologies. But before we go further, we should remember the following. First, read and follow instruction carefully. Second, perform the activities designated to fully understand the lesson. And lastly, do not write anything on the module, for this will be used by other learners. This time, get your notebook and ballpen, then open your module on page 1. What I know. Answer the following questions before we will proceed to the lesson proper. Do you have your own pen and paper with you now? Okay, let's begin. 1. It is an enclosed area made when both ends of lines meet or close. A. Color. B. Texture. C. Shape. And letter D. Line. Correct! The answer is letter C. Shape. 2. This is an element of art that can be horizontal, vertical or diagonal, straight or curved, thick or thin, with greater length than its width. A. Color. B. Texture. C. Shape. Or letter D. Line. You're right! The answer is letter D. Line. 3. What is another word for hue? A. Color. B. Texture. C. Shape. D. Line. Excellent! The answer is letter A. Color. 4. A quality or feel of the surface of an object. A. Color. B. Texture. C. Shape. Or letter D. Line. Good job! The answer is letter B. Texture. 5. Which of the elements of arts makes this image look coarser? A. Line. B. Shape. C. Color. Or letter D. Texture. Wow! Exactly correct! The answer is letter D. Texture. 6. It is a principle of art which deals with regular, uniform, and related movement of lines,
form, shapes, and texture. A. Rhythm. B. Emphasis. C. Balance. Letter D. Contrast. You are correct. The answer is letter A. Rhythm. 7. A brand or symbol which gives a company a representation of itself from its products. A. Adobe design. B. Logo design. C. Cartooning. And letter D. Poster making. Excellent! The answer is letter B. Logo design. 8. A good hand-drawn logo design starts with before executing the design in a more accurate manner. A. Coloring. B. Tracing. C. Sketching. D. Polishing. Great! The answer is letter C. Sketching. 9. In what way art is important in daily life? A. It has personal significance. B. It is used for marketing and advertising. C. It is a form of self-expression. D. All of the above. Yes, the answer is letter D. All of the above. 10. It is a simple application that can be found in our computer or gadgets like smartphone and tablets. A. Paint. B. Photoshop. C. Photo Illustrator. D. Corel. Very good! The answer is letter A. Paint. Did everyone got the correct answer? Wow! Very good! The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Many great things in life
comes from small objects. But if we will do it with love, care, and hard work, something beautiful will be produced. Can you name some objects around you that come from almost nothing or very small things that become useful to you? Very good! Draw them in your notebook. Now, let us read the short poem about shapes in What's New on page 3. Shapes. A square was reading quietly. Outside is rectangular house. When a running triangle suddenly hit him back, "Help! I'm bleeding! I need to go to a doctor." Just in time for a strolling circle, who willingly helped and gallantly took him there. Can you name the different shapes mentioned in the poem? Very good! It is all correct. This time, draw the shapes found in the poem, either hand-drawn or digitally made through the use of paint program that can be found in your computer or gadgets like smartphone or tablet. Excellent! You've made it, learners! Seeing beautiful things around us make us aware of the importance of art elements and principles in our life. It inspires us to create things using our own imagination. Elements and principles of arts. Line. It is a point or dot drawn continuously. It can be either straight or curved line. When grouped together, it produces a beautiful picture. Shapes are made when both ends of lines meet or close. They may have regular shapes like the circle, square, rectangle, triangle, and oval. Form is another term for shape. Texture is the different surface qualities of the objects. Some objects may be rough or smooth to touch. Others may be hard or soft. Still, others may be flat or wrinkled. It can be seen and felt in natural objects and in art works. Many things around us show patterns of movement. Our life itself is a pattern. Rhythm. It is a principle of art which deals with regular, uniform, and related movements of lines, forms, shapes, and texture. Logos. These are images, text, shapes, or combination of the three that depict the name and purpose of the business, product, trademark, and etc. Before the introduction of new technologies, most artists express ideas through paper and pen, or what we call hand-drawn. But at present,
designers may now create symbols directly through the digital process. Logos can be made through the use of new technology that can be found in computer or even in gadgets like smartphone and tablets. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Seeing beautiful things around us make us aware of the importance of art elements and principles in our life. It inspires us to indicate things using our own imagination. By using the right lines and putting them into the point of emphasis, balance, or proportion, we can form a wonderful figure or composition. Different shapes make our world an interesting and beautiful place to live in. Texture adds beauty and magic to the things seen in our daily life, as the rhythm makes simple things become pleasing and beautiful to look at. And that ends our discussion today. Please continue to answer the activities in your module. And you may check your own by looking at the last part of it. And please don't forget to make a hand-drawn or digitally made logo design. Always keep in mind the rubric for creating a logo for you to be guided. Good job, learners! I am very happy that you have successfully done the tasks and activities given to you. Always remember that great things start from small and humble beginnings. Until next time, once again, this is your Mapeh teacher, Sir Dennis Barky Yumang, from Nabunturan Central Elementary School, SPED Center, Nabunturan West District. Radyo Z-Eskwela Executive Committee, the Schools Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin Seso 5, Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan, OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco, School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Riponte. Members: Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Eldecris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinute, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland T. Yu, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma,
Riwen Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banyes. Social Media and Packaging Team, Christian Anhara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istanyol, Richard H. Arellano, Glee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Arais. Ug good vibes ug mga inspirasyon sa matag pamilya kauban si Mari Vice Governor Maricar Zamora. Saire Mare, paminaw kada Martes alas 8 hangtod alas 10 sa buntag. Saire Mare sa Z Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Saire Mare. Mga legal nga hisgutanan, Panyero de Oro, tagaan ug pagtagad sa programang Panyero de Oro. Paminaw kada Miyerkules alas 8 hangtod alas 9 sa buntag. Panyero de Oro, dili lamang sa Z Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. You got it. Panyero de Oro. Hisgot Panglawas. Programang maghatod kaninyo sa mga impormasyon mahitungod sa hisgutan ng panglawas. Kauban ng atong mga eksperto. Paminaw matag Huwebes alas 8 hangtod alas 9 sa buntag. Dili lang sa Z Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Hisgot Panglawas. Nagasidya gikan sa Bulawanong probinsya sa Davao de Oro. Kini ang Siguradong Lingaw. Siguradong lingaw. Siguradong kuyaw. Siguradong kuyaw. 88.5 Z Radio. This is Z Radio 88.5. Z Radio 88.5. Siguradong lingaw. Siguradong kuyaw. Kazi, usa ka ba ka teki? Pindot dire, pindot dito. Ang inyong bagong Z Radio may application na. Mag-download sa Android App Store ug Z Radio application aron masking asa ka man mo adto, Luzon, Visayas ug Mindanao ug masking naka sa Zimbabwe. Makapaminaw ka sa Siguradong Lingaw, Siguradong Kuyaw, Z Radio 88.5. Sa bulawadon nga pagsibya, Z Radio. Pre, unsa din ang 88.5? Z Radio. Unsa man po ng Z Radio? 88.5. Kuyaw, oy! Ma 88.5 o Z Radio man, kamo na minaw sa Siguradong Lingaw, Siguradong Kuyaw, Z Radio 88.5. Adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong kuyaw. Para sa bulawadon nga probinsya, Z Radio. Sa bulawadon nga pagsibya, Z Radio. Z Radio 88.5. Katambalan ng pag-ahon, isang bansang puso ay pinag-iisa. Nang diin, lahat tayo'y uunlad at aangat. Yan tayo, na brigada, diwa ng bayanihan, atin ang kasimula. Man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayan ka brigada, lahat ang ika'y gawin, bigat ay kayang buhatin. Ito ang pusong brigada, paaral ay pinapaganda. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Paaralan, tinatawag na tahanan. Alagaan, patuloy pagyamanin, kulay at tinig, panatilihin natin. Kapit lang, Sama-sama, walang iwanan, mananatiling magkasangga. langit ay kakampirin natin. Ano man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayani ka brigada, lahat ay kayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo.
tayo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Di mo alintana mga batikos at pangungutya, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Ika'y di sumusuko, lumalaban at nangangako, maihatid pa rin ang serbisyong totoo. Para sa kabataan, ginagawa ang lahat, maibigay lang ang edukasyong karapat-dapat. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo, sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Ika'y pinangungunahan ng isang superwoman, walang iba, Madam Leonor Briones lang naman. Sa ngalan ng serbisyo, dedikasyon sa trabaho, pagmamahal ng isang ina, nararamdaman ko. Ikaw ang humuhubog sa aming kinabukasan, laging inuuna ang kapakanan ng kabataan. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo, sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Laging handa. Laging handa. Bahatag tuyot, sunog, lindol, bagyo, mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan, kaya naman kailangan ngang paghandaan. Maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa.
maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing ka magpagkain, kumot pang sindi, first aid kit. Mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang duga, meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Z-Radio! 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 Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. One station, all the hits. Z Radio 88.5. Z Radio 88.5. Our time is 11:46 in the morning, and that time check is being brought to us by Maverick Builders Incorporated and Pahati Construction. Ladies and gentlemen, atuan ang nabati o nakita our lesson presentation for Mapeh Grade 6 with focus on arts, with our topic Art Processes, Elements, and Principle Applied in the New Technology. I think that is very timely and relevant, especially right now that as modern technology advances, our arts pod is actually changing, di ba? In response to the need to promote much better or leveled up nga form of arts, and we are so much fortunate nga mahatagan taog information and orientation on what are these things nga mas advanced na ang atuang pag-create og arts forms. Ladies and gentlemen, atuang pasalamatan our content presenter all the way from Nabunturan Central Elementary School SPED Center, Sir Dennis Yumang, for a very great lesson presentation alang sa atuang mga learners in grade 6 Mapeh. Of course, dili lang kana very useful no sa ato ang mga estudyante sa grade 6, especially pod sa ato ang mga suking tigpaminaw nga nakatutok sa ato ang programa right now. Dako pod kay nagkahimuan no additional learning, and in case you would like to review all our lesson presentations, please feel free to check all our lessons sa ato ang YouTube channel. That's Radyo Z-Eskwela DDO. Again, Radyo Z-Eskwela DDO. Of course, ato ang itimbaya. Hello to the newest school head or school principal for of Nabunturan National Comprehensive High School. I believe, or I think, first day ni Ma'am Mary Vertusio karon din ha sa Comprehensive High School. Maayong pagpaminaw, Ma'am Mary. And hello also to our teachers or Filipino Department on-site teachers nga naminaw karon. Hello to Ma'am Imelda, Teacher Abby, Teacher Marilyn, Teacher Bell, Sir Arnel, and to our head teacher 3, Sir Ayan Melendres. And greetings also. Hello to our newly installed mother of Nabunturan National Comprehensive High
School, home of the Achievers, Dr. Mary Vertusio. Welcome and good morning po. We are also saying hello to Ma'am Marilyn Sigorola Atamosa, Ruth Zel Espinosa, Divina Kalimutan Pitos, Ma'am Thelma Cadiz Batalunan Nanali. Hello to Ma'am Anita Bongabong Embay, Ma'am Jocelyn Del Campo, Ma'am Mary Joy Siniza, and Ma'am RV Marie Ata. Hello also to our District Coordinating Principal of Pantukan South, Ma'am Balbina Tolentino. Maayong pagpaminaw, and to all our teachers all the way from Tambungon National High School. Thank you very much for tuning in. Boto sab natong itimbaya. Ako ang mga kaubanan sa Monte Vista National High School main campus. Hello to our school principal for Dr. Jernaldine Perez, Ma'am Marites Villacorteza, our school principal for the senior high school, and to Sir Geneve Mulyaneda Miguel, our head teacher 3. Ladies and gentlemen, wala tay igong oras, no? Daghan kayong salamat sa pag-uban sa ako ang sa first 2 hours sa ato ang programa. Kauban ko, my name is Teacher Given, and of course musunod na dayon ang ato ang favorite nga magsisibya ni ining atong programa sa kahanginan, ang tambalang Teacher Drew and Teacher Maymay. All that and more din hilang sa ato ang sibyahan ng Z-Radio 88.5, ang istasyong siguradong lingaw, siguradong kuyaw, para sa ato ang programang Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. This has been your anchor. Once again, my name is Teacher Given. God bless everyone, and padayon sa paglambo. Pagtutulungan, walang kupas na kaugalian, natagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pagbigkisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada eskwela, salin na buong barkada. Brigada eskwela, kilos na magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon, sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada eskwela, salin na buong barkada. Brigada eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada magbayanihan na, sabay-sabayhan na. One station, all the hits. Z-Radio 88.5. Z-Radio 88.5 FM in partnership with the DepEd Division Office of Davao de Oro presents the Radyo Z-Eskwela program, a radio-based instruction that will cater learners in the entire province of Davao de Oro. Division Executive Committee headed by the Schools Division Superintendent Eufemia T. Gamutin, CESO 5, Assistant Schools Division Superintendent Feby K. L. Refamonte, CPA, Curriculum Implementation Division Chief Dr. Josie T. Bolufer, and School Governance and Operations Division Dr. Ruben J. Riponte. Members:
Karina S. Frasco, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Eldicris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinuti, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Fabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Girly Ringo, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medar T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee for Production and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judelan T. U, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Irene Leia C. Mangohon, and Bessie Aya N. Banyes. Social Media and Packaging Team, Christian Anjara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoto, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istaniol, Richard H. Arellano, Glee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Arais. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Tingog Party List, Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Mabanglo Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Kanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We-Ing Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Bertodazo, Apex Mining Company Incorporated, and Icon Builders and Supply. Hoy, tara, magklase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, ganun nga siya'y susulong. Kaya, halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! Z-Radio 88.5. Sugdata ang adlaw with a smile. Tune in na sa radio, been alive. Bisan na sa man good, listen to the music and it feels so good. Ay gundang ihangtot, may papuntagan pero lingaw man pod. Sa balay man o trabaho, bisan na sa man ka mo adto. Giving you the best music, diri lang sa Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na Pasilya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na Pasilya, Z-Radio. Don't stop sa Z-Radio, tagaan mong lingaw. Kay giving you the best music and everything, that's what make us proud. So turn your radio up, don't stop. Chillin' while tune in sa radio. All day, all night,
Diri lang sa Z-Radio. Minsan ugas sa pakapadulong, sa balay man o trabaho. Giving you the best music and everything. Diri lang sa Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawan na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawan nga pasibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawan nga probinsya, Z-Radio. Sa Bulawan nga pasibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawan nga probinsya, Z-Radio. Sa Bulawan nga pasibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawan nga probinsya, Z-Radio. Sa Bulawan nga pasibya, Z-Radio. Ang buhing grasya, ang pulong sa Dios, mao ang pagkaon sa atong kalag. Ang buhing grasya, duyog, paminaw ug apil sa Santos nga misa kada Sabado, alas 6 hangtod alas 7:30 sa gabi, diri lang sa Z-Radio 88.5. Makisayod sa hisgutanang kalinaw alang sa kalabuan sa atong komunidad. Kalinaw para sa kalambuan. Paminaw kada Biyernes alas 9 hangtod alas 10 sa buntag. Kalinaw para sa kalambuan. Diri lang sa Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Ang buhing grasya, ang pulong sa Dios, mao ang pagkaon sa atong kalag. Ang buhing grasya, duyog, paminaw ug apil sa Santos nga misa kada Sabado, alas 6 hangtod alas 7:30 sa gabi, diri lang sa Z-Radio 88.5. Laging handa. Laging handa. Bahatag tuyot sunog lindol bagyo, mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan, kaya naman kailangan ngang paghandaan. Maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating, Sa di inaasahang oras, kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang
iyong kapaligiran? Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot pagkain, kumot pang sindi, first aid kit, mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bungka, meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit, mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Sabay na babangon, sama-samang ahon, ihanda ang sarili sa hamon. Ipapipigil sa pagsulong sa kinabukasan na katuon, para sa di kalidad na edukasyon. Eskwela na naman, isa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, kahirapan, kaya natin to. Lakasan ng iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Kristiyano at katutubo, isang hanggarin saan patungo. Ipagpatuloy pag-aaral mo, tagumpay ay naghihintay sa'yo. Balik eskwela na naman, isa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ng iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Isang alang-alang natin ang ating kaligtasan, sa bawat oras at panahon, magpakailanman. Hangat palagi ng ating paaralan, ang matuto, gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama, kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik eskwela na, tara. Tayong lahat, sabay-sabay, pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ng iyong loob, sa
saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Di mo alintana mga batikos at pangungutya, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Ika'y di sumusuko, lumalaban at nangangako, maihati pa rin ang serbisyong totoo. Para sa kabataan, ginagawa ang lahat, maibigay lang ang edukasyong karapat-dapat. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo, sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Ika'y pinangungunahan ng isang superwoman, walang iba, Madam Leonor Briones lang naman. Sa ngalan ng serbisyo, dedikasyon sa trabaho, pagmamahal ng isang ina, nararamdaman ko. Ikaw ang humuhubog sa aming kinabukasan, laging inuuna ang kapakanan ng kabataan. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo, sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Z-Radio 88.5. Check your time mga kazi, it's already 12:12 na sa udto. Again, alas 12:12 na atong oras karon. And of course, time check atud kanato ni Vice Governor Maria Carmen Zamora. Isang magandang tanghali po sa lahat ng ating mga Zuking listeners. Saan mang dako po kayo naroroon ngayon? And hopefully nakapaniud to na ang tanan kay kami ni Sir Drew, Yes. Kuya Tata, nakapaniud to na gyud. Yes, Sir Drew, maayong udto kanimo. Maayong udto teacher, maayong udto sa itong mga Zuking tigpaminaw, most especially sa tuang mga learners across the province, also to our fellow teachers, and naniudto na po, I guess, and ang uban pa padulungay pa, and maayong udto sab sa itong mga personahe diha na mga bosses na gipanguluhan sa to ang Motherly SDS na si Ma'am Eufemia Tigamutin, kauban sa mga to ang ASDS Doc Romel Handayan, ug sa to mga EPS, most especially sa atong CID Chief na si Ma'am Arlene Lim, at the same time our RBI Directors, ug sa tanang mga empleyado din sa atong Division Office, maayong pagpaniudto pod sa inyong tanan. Yes. And of course, labaw na sa ato ang mga dear learners nung nagahulat gyud sa ato ang remaining lesson presentation. So hopefully, nakapaniudto na pod ang ato ang mga learners nga nakatutok karon. And so, speaking of learners, we are inviting you to notify us with your attendance. Yes,
so we are reminding all the pupils, the students and parents, at the same time the guardians, to please notify us with your attendance in our RBI classes by filling out the link https://tinyurl.com/mapeh or MAPEH 0419. So, naka-flash yan sa ating mga FB screens ang ating link, at the same time naka-pin sa ating mga FB pages. And speaking of FB pages po mga ka-Z-Eskwela, so kindly like and follow our FB pages since we are cross-line stream or naka-online tayo ngayon sa ating FB pages such as the Facebook Live at Z Radio 88.5, DepEd Tayo Division of Davao de Oro, and the Radyo Z-Eskwela, DepEd Davao de Oro. And additional po, always din tayong online sa ating YouTube channel which is the Radyo Z-Eskwela DDO. Our YouTube channel again, it's Radyo Z-Eskwela DDO. And if you missed this episode mga ka-Z, so you can review this episode by going to our or liking or subscribing our YouTube channel. And not only for today's episode mga ka-Z, so pwede ninyong i-review ang tanan nato mga lesson presentations gunad pa sa pag-start sa ato ang school year 2020-2021. Yes, so thank you so much for that information, Sir Drew. It's a beautiful Monday, mga ka-Z, and let's start our week with 4 lesson presentations na all about Mapeh. And speaking of Mapeh, would like to say hi sa tuwang EPS na Education Program Supervisor sa Mapeh to Sir Dexter A. Sikinya. Ayan, hello Sir Dexter. Maayong udto ka ni mo, Sir. Nakita ni ganiya sa kantin. Oo. Gamay na yung snacks ganiya. Okay, hello Sir Dexter. Okay, so alas 12:15 na po ang ating oras ngayon. And for the benefit of those nakaka-tune in lang, so mga ka-Z, ayan, nasimula na po ni Sir Given kanina ang ating programa. So which means 2 lesson presentations na po ang kanyang na-i-present, kasama ang ating mga content presenters and material developers. So meaning to say, meron pa po tayong 2 natitira. So ano-anong mga lesson presentation, Sir Drew, ang natapos na kanina? Yes, so Teacher Given started with Mapeh-5 na talking about the health na may topic na mga negatibong epekto sa hindi inaasahang pagbubuntis. So, binigayan sa atin ng ating content presenter na isang teacher from Banag Elementary School. We have Galand Lear M. Muring. And sinundan yan ng Mapeh-6 na health pa rin ang concentration na may topic na the healthy school and community environments. And we would like to say thank you to Ma'am Fatima L. Alatraca as our content presenter for this. Okay, so ang 2 po nating lesson presentations na natitira ay para po sa ating mga grade 7 learners. Ang ating Mapeh-7 po, music naman po ang ating pag-uusapan, talking about the vocal music of Cordillera. And of course, for our Mapeh-8, health po ang ating pag-uusapan, love matters most. Wow. Okay, so yan po ang mga dapat niyo pong abangan. Kaya naman po, samahan niyo po kami hanggang alas 2 ng hapong ito. Ay Ma'am Maymay Resma po. And I'm Sir Drew Manuel. Kasama po natin si Kuya Tata Acusar as our VMix operator. And of course, Mama May Estaniol as part of our SMPT together with Ma'am Apple Garsuta. Yes, Ma'am Apple Garsuta ang isa rin po sa ating mga editors. Okay, so alas 12:17 na po. Kung meron po kayong mga messages na nais pong iparating sa amin, ayan, wag po kayong magdalawang isip na mag-send mga ka-Z. So since we're live today, just feel free nga mag-comment sa itong mga comment boxes. That's right. So meron kayong mga pa-shoutout, so kindly comment na sa ating mga FB pages kay later on, so mabasa nato or basahon na mo og i-acknowledge ang inyong presensya sa pagtanaw sa ato ang episode for today dinhi sa Radyo Z-Eskwela. Siguradong masaya! Okay, so we shall now continue our class with our 3rd lesson presentation for today's episode. That's right. So we will feature the Mapeh-7 music ang concentration ito. So the topic for this one is vocal music of Cordillera. So we would like to introduce to you the content presenter coming from Monte Vista National High School. We have Ma'am Darlene I. Midilio. Alas 12:18 na po. New day, new lessons. And time to beat Monday blues with our Mapeh-Rrific teachers with our Mapeh-Rrific lessons. Kaya naman po, tara na, magklase na ta! Good day to all our viewers, most especially to our grade 7 learners. It's another episode of fun and exciting learning
as our lesson moves to Module 2 of the second quarter in Mapeh 7. I am Teacher Darlene Idul Medillo from Monte Vista National High School, Monte Vista District. And I am here to discuss the vocal music of Cordillera. At the end of our lesson, you are expected to, number 1, identify the distinguishing characteristics of Cordillera vocal music. Number 2, integrate the different characteristics of Cordillera music in the production of the simple melodic lines. And number 3, appreciate distinct characteristics of Cordillera vocal music. Are you ready? Alright, let's begin. The music of Cordillera is influenced by several factors. These factors includes, number 1, geographical location. Number 2, the continuing advancement of the lowlanders. And number 3, their common heritage of resisting the invading powers of the Spaniards, Americans, and the Japanese. Why do you think they share a common heritage of resisting these invaders? One big reason for that is the strong belief of the indigenous peoples of Cordillera that their land is sacred. It should not be owned or sold. For them, it is the source of life and an important part of their cultural identity. Now, what are the different groups of indigenous people in Cordillera? They are the Isneg, Tinguian, Kalinga, Bontok, Kankanae, Ibaloy, Ifugao, and Bago. These indigenous people of Cordillera are collectively known as Igorots. They are known for their unique vocal and instrumental music. Now, that makes me wonder, what makes their vocal music unique? Any ideas? Alright, let's find out. The distinct characteristics of the vocal music of Cordillera are as follows. First, music is part of their life and living. This includes life passage events, work, ceremonies, and entertainment. For life passage events, they have songs like Uwiwi, which is a Kalinga lullaby. The Kalingas have infancy-related songs like Dagdagay, Opia, and Kauyana. For work songs, they have Sowe'e, which is a Bontok rice pounding song. The Kalingas have Dakuyun, which is a song for hunting bass. The Ilongots have Dinaweg, which is a song for catching wild boars. And Owayat, which is for gathering firewood. Next are the songs for ceremonies. The Bontoks have songs like Kapya and Angba, which is for a curing ceremony. And the Didiyaw, which is a song for a dead child.
Another is the Isneg Sang Sangit, which is a song about grief. And for entertainment songs, we have Alim, which has an Ifugao leader chorus style, and Kalinga's Dangdang Ay. The second distinct characteristic of Cordillera vocal music is participatory and communal. There is a social interaction where every member in their community are encouraged to join their music performance and showcase their talents. Does it promote the value of unity? Yes, it does. It is amazing how their culture, through music, teaches us the value of unity. And it is preserved and transmitted from generations to generations through oral traditions. And that is the third characteristic of their music. Oral tradition only involves speaking or verbal method, but not the written method. Next, number 4 is about the technical side of their vocal music. Their music is pentatonic in nature. This means that they use 5 melodic tones. These tones are the Do, Re, Mi, Sol, and La. As you have noticed, there is no Fa and Ti. Let's try singing a pentatonic scale. How about we try these exercises? Was it fun? I hope so, because now we will proceed to the next characteristic. The vocal music of Cordillera is sung in unison. Let me remind you that singing in unison involves 2 or more people singing the same melody. Aside from that, their vocal music is melismatic, where one syllable is sung in 2 or more tones. It is also in free meter, and most of the time is chanted. Free meter does not follow a strict sense of rhythm. Chants do not follow both a strict line of melody and a sense of rhythm. Are you following? Let's have a short recap. The distinct characteristics of the vocal music of Cordillera are as follows. Number 1, music is part of their life and living. Number 2, music is participatory and communal. Number 3, music is preserved and transmitted from generations to generations through oral traditions. Number 4, their vocal music is pentatonic, is sung in unison, is melismatic, is chanted, and lastly, has free meter. Magbabalik kami pagkatapos ng ilang patalastas. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo,
Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Kami ay nagbabalik. Alright! Now, let's watch and listen to some videos. First is the Sali Dumay. Dangdang ay sidong ilay, insina dumanay. Dangdang ay sidong ilay, insina lidumamay. Neneng wag ka nang malungkot, neneng wag nang umiyak. Maghintay ka lang neneng, at ako ay babalik rin. Dangdang ay sidong ilay, insina dumanay. Dangdang ay sidong ilay, insina lidumamay. Neneng wag ka nang malungkot, neneng wag nang umiyak. Maghintay ka lang neneng, at ako ay babalik rin. Sali Dumay is a love incantation vocal ensemble. It expresses gratitude and has sweet melodies. For the Itneg people, this song is a response of the young women to the Kalkalimusta songs of men during the weaving season. It serves as a sign of rejection and acceptance of a woman to her suitor. It is traditionally not sung in Tagalog. However, a Tagalog rendition interpreted by Grace Nono is available. Another sample music is the Badiu. Agad na gini na ya mangkon na pa siya asik gayoy ama maestro kone ka nga Badiu is the oldest traditional Cordilleran way of storytelling in the form of chant. It is a ritual song for the dead. It is sung in the hopes of gaining favor from a relative's spirit. It follows a leader chorus style and is sung without prior preparation. Performing Badiu promotes leadership, use of herbal medicine, and strengthens family ties. Next, let's watch a rendition of Ogayam. Ay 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 Ugayam Galayaman Ugayam Galayaman Hanakan nandat dato Tan kanigan ganason
kultura ang dilubong ugayang kinatid kan respeto dayaw kan kinapudno yamanan mi da kayun apahu kayo gayang galhayaman ot yan nagdating po man isot ako nagito'y nga rarapap mi sapay kuma may bingayo kadagiti daduma nga tattao ay ugayun ay hinsina aliduma Nagapo kami is nandang ato ay piling Ilin ka munyan ay adun maapi Tubig yang apoy mun papigsa sa ipugaw Tawadan ibigsan di man sulibaw Montañosa, Benguet, Ifugao Lingga, Abra, Bagyo, Apayaw Esay mangibugaw Esay mangibugaw Sala napapigsaan na na'y kultura datakot ipasas na na'y ungong tawada tundi ikas kasing da kultura tako papigsaan tako tapno maunus nan ilit ako taiden taguan ibingayo inted kamunyan datakot aywanan iminim na isbatang kapuan siba kultura obo bingadang tako kakasing maila isnan uung ay mangipabuya isang kultura Magbabalik kami pagkatapos ng ilang patalastas. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Kami ay nagbabalik. O Gayam is a festive, declaratory, and chant song conveying greetings and expression of opinions related to the events.
It is usually heard at village gatherings in Abra, Kalinga, and Mountain Province. This song reminds their people of their traditional beliefs, customs, and morals. It is known for its special length and narration of the life stories of the legendary heroes. It is not poetic in nature, as it often borrows words from the Christianized Ilocanos of the lowlands of Luzon. And the last sample music we are going to watch is the Hudhud. Hudhud is a chanted epic poetry of the Ifugao people. It is only recited in 4 occasions like sowing and harvesting rice, wedding ceremonies, funeral wakes, and bone washing known as Bogwa rituals. It is performed in leader chorus style that usually lasts for days. Isn't Cordillera vocal music beautiful? Of course it is! Their music promotes good values and unity. And until now, they are able to maintain that culture. And that ends our lesson in vocal music of Cordillera. I hope you had fun while learning. For your assessment, please open your Module 2 in Mapeh-7 on pages 19 to 21. Submit your answers to your respective teachers. Again, I am Teacher Darlene Idul Medillo from Monte Vista National High School, Monte Vista District. Radyo Z-Eskwela Executive Committee, the school's Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin Seso 5, Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan, OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco, School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Riponte. Members: Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene D. Lim, Dr. Eldicles B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinute,
Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampin, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland T. Yu, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riven Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banias. Social Media and Packaging Team, Christian and Hara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istanyol, Richard H. Arellano, Lee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Arais. Ang puso ay pinag-iisa. Nang biging, lahat tayo'y uunlad at aangat. Ganyan tayo, kabrigada, diwa ng bayanihan, atin ang hanggang simula. Man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayan at kabrigada, lahat ang ika'y gawin, bigat ay kayang buhatin. Ito ang pusong brigada, paala'y pinapaganda. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Paano lang tinatawag na tahanan? Aalagaan, patuloy pagyamanin, kulay at tinig, panatilihin natin. Kapit lang, Sama-sama, walang iwanan, mananatiling magkasangga. langit ay kakampirin natin. Ano man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayan at kabrigada, lahat ay kayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Walang iwanan tayo. Sabay-sabay na babangon, sama-samang ahon, ihanda ang sarili sa hamon. Ipapipigil sa pagsulong sa kinabukasan na katuon, para sa di kalidad na edukasyon. Balik eskwela na naman, sa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Kristiyano at katutubo, isang hanggarin san patungo. Ipagpatuloy pag-aaral mo, tagumpay ay naghihintay sa'yo.
natin ang ating kaligtasan sa bawat oras at panahon, magpakailanman. Hangat palagi ng ating paaralan ang matuto, gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama, kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik eskwela na, tara. Tayong lahat sabay-sabay, pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangan mag-face to face, gamit ng cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Magbayanihan na, magbayanihan na, bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. Tatag at tibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pagbigkisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, salim na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, salim na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada, magbayanihan na. Magbayanihan na. Z Radio 88.5. Oras na to karon mga kazi, it's already 12:53 na sa hapon. Again, alas 12:53 na ang atong oras. And of course, kamo namin gihapon sa inyong paboritong programa, kini ang Radyo Z-Eskwela. Siguradong masaya. Right, and only here po yan sa Z Radio 88.5, ang istasyong Siguradong Lingaw. Siguradong kuyaw. Yes, Sir Drew, we're done airing our third lesson presentation for today's episode po. Tama ka dyan, Teacher Mai. So we would like to say thank you to our content presenter, isang teacher from Monte Vista National High School, Ma'am Darlene I. Midilio, para sa kanyang topic for the Mapeh-7 with a music concentration and my topic na vocal music of Cordillera. So congratulations po, Ma'am Darlene I. Midilio. And para po sa ating mga content presenters and material developer to please submit your raw materials ahead of time sa ato ang mga RBI team para mas mapanindot pa dyan ug mahatagan og mga suggestions and modifications ang ato ang product lesson presentation.
Okay, so daghan kayong salamat and hopefully sa ato ang mga grade 7 learners nga nakatuto karon no, mas nasabtan ninyo ang ato ang lesson for Mapeh 7 which ato ang gitawag karon is the music no, the vocal music of Cordillera. So once again, thank you so much to Ma'am Darlene I. Medilio po. Okay, so speaking of mga learners nato, again we are encouraging you to notify us with your attendance. That's right. So our attendance link for today is https://tinyurl.com/Mapeh-0419. So inanyayahan po namin ang ginaauhag namo ang tanan mga estudyante across the province of Davao de Oro, at the same time with the guidance of their parents and guardians to please do the attendance notification or do the attendance link para mas ma-notify namo kung kinsa jud ang nag-response sa ato ang mga episodes for today dinhi sa atong programa. Okay, so for now, but natong i-greet ug pasalamatan po ang ato ang mga program sponsors nga sa kanunay gahatag og suporta ning atong programa. Okay, so thank you so much Nuada Builders, Construction and Supply Incorporated. Maverick Builders Incorporated. Mitch Construction and Supply. Arkikans Architectural Construction and Supply. DB Construction and Supply. Kanaway Builders Corporation. Phoenix Curvada Tagum Gasoline Station. Master Construction and Supplies. Mackenzie Builders. GPNH Construction Incorporated. Ayan, maraming thank you po. Live na live gihapon kita karon no via Facebook Live. So kung doon na kamoy mga mensahe, mga pa-shoutout, pa-greetings, just keep it coming po. So feel free nga mag-comment sa itong mga comment boxes. And speaking of pa-shoutout and pa-greetings, I would like to say hi to my district head from the Buntaran East District po, to Ma'am Rosario A. Noniesa. Hello Ma'am Sar, maayong hapon kanimo Ma'am. And of course, akong mga kaubanan diha sa Cao National High School headed by our principal Ma'am Norma Ember Ruiz, ug sa mga taga Cao Elementary School, sa mga kanhin akong magtutudlo, to Ma'am Gingging, Ma'am Denden, ayan, hello po sa inyo dyan. Isang magandang hapon po. Yes, and pa-shoutout na din po sa aming PSDS dyan sa Maob District, Ma'am Azucena L. Tevis, ug sa iyang mga kaubanan dyan sa District Office. Hi po, Ma'am. And also to our head teacher 1 at the same time school in charge of Tuburan National High School, Sir Rogelio Jojo Guno. Sir, maayong udto ug maayong pagpaminaw sa atong programa. And also sa akong mga kaubanan din na sina Ma'am Olivet Alog, Ma'am Reyros Verdadero, Ma'am Giselle Bantilan, Sir Ruel Castaneda, and also Sir Tito Fernandez. And sa tanan akong mga kanhing mga magtutludo niya sa Maob Central Elementary School and Lorenzo Escarmento Senior National High School, maayong pagpaminaw po sa inyong lahat. Okay, ayan mga kazi, it's already 12:57 na po ang ating oras ngayon. Time check, isa to gihapon ka natin ni Vice Governor Maria Carmen Zamora. So once again, we already presented our 3 lesson presentations at meron pa pong isang natitira, ang Mapeh 8, kung saan pag-uusapan natin maya-maya po tungkol sa health, ang love matters most. Kaya naman manatili lang pong nakatune in at sa atin pong pagbabalik, sabay-sabay po nating tunghayan ang ating lesson presentation na iyan. So for the meantime, break usa ta Sir Druno, og mobalik kita mga kazi, humani ining pipila ka mga pahinumdom. Z-Radio, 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 Z-Radio 88.5, siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Laging handa! Bahatag tuyot, sunog, lindol, bagyo, mga kalamidad na likas sa ating mundo, napapahamak ang buhay at kabuhayan, kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo, gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo, gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa.
sa di inaasahang oras. Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka pa nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot pagkain, kumot pang sindi, first aid kit. Mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang luka, meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Hoy, tara, magklase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhan bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, ganun ka siya'y susulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Tingog Party List, Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Mabanglo Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Kanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We-Ing Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Bertodazo, Apex Mining Company Incorporated, and Icon Builders and Supply. Z-Radio 88.5 FM in partnership with the DepEd Division Office of Davao de Oro presents the Radyo Z-Eskwela program, a radio-based instruction that will cater learners in
in the entire province of Davao de Oro. Division Executive Committee, headed by the Schools Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin, CESO 5, Assistant Schools Division Superintendent, Feby K. L. Refamonte, CPA, Curriculum Implementation Division Chief, Dr. Josie T. Bolufer, and School Governance and Operations Division, Dr. Ruben J. Riponte. Members: Karina S. Frasco, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Eldicris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinuti, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Fabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Curly Ringo, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee for Production and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judelan T. U, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Irene Lea C. Mangohon, and Bessie Aya N. Banyes. Social Media and Packaging Team, Christian Anjara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoto, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istaniol, Richard H. Arellano, Glee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyan, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Arais. Pre, unsa din ang 88.5? Z-Radio. Unsa man po ng Z-Radio? 88.5. Ah, kuyawa, oy! Ma 88.5 o Z-Radio man, kamo na minaw sa Ziguradong Lingaw, Ziguradong Kuyaw, Z-Radio 88.5. Adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong kuyaw, para sa bulawan nga probinsya. Z-Radio sa bulawan nga pagsibya. And yes, we are back mga kazi. Oras na to karon 1:06 na sa hapon. So magpadayon ta sa ato ang klase, Sir Drew. That's right, Teacher Mai. So our last lesson presentation for today will be about Mapeh-8 na about health, and the topic is Love Matters Most. Makakasama natin bilang content presenter, isang teacher from Attorney Orlando S. Rimando National High School. We have Cristel Rain M. Gonzalez. Ayan, so hihintayin po namin ang inyong mga messages mga kaziha, lalong-lalo na ang inyong mga responses po para sa ating attendance link. Okay, sa 1:06 na po, new day, new lessons, time to beat your Monday blues with our Mapeh-Rrific teachers, with our Mapeh-Rrific lessons. Kaya naman po, tara na, magklase na ta! Bulawanong adlaw, Davao de Oro. It's me again, Teacher Cristel Rain Maignos Gonzalez from Attorney Orlando S. Rimando National High School, Mako North District. Learners of Mapeh-8, please prepare your module on health, Quarter 2, Module 1, your activity notebook, and pen. Set yourself and listen attentively to our lesson on the air. After going through this module, you are expected to explain the importance of courtship and dating in choosing a lifelong partner. A. Identify the factors of choosing a lifelong partner. B. Appreciate the importance of courtship and dating in choosing a lifelong partner. And letter C. Illustrate an image of an ideal partner for a successful marriage. On what I know in your module pages 2 to 4, answer the following questions in preparation for today's lesson. What is a social activity involves two or more people generally assessing each other's suitability for potential relationship? Letter A, courtship. Letter B, dating. Letter C, engagement. And letter D, marriage. Number 2. What is the period in a couple's relationship where they get to know each other and decides if there will be an engagement? Letter A, courtship. Letter B, engagement. Letter C, friendship. And letter D, group date. Number 3. What is a sacred ceremony which two people involves in a lifelong commitment? Letter A, courtship. Letter B, dating.
Letter C, engagement, and letter D, marriage. Number 4. Which of the following stage to test the compatibility between the two persons? Letter A, courtship. Letter B, double date. Letter C, engagement, and letter D, marriage. Number 5. What is the period of agreement will be entered between two people in love for them to be able to know each other and their families well enough? Letter A, courtship. Letter B, dating. Letter C, engagement, and letter D, marriage. Number 6. What is a type of dating where two couples go on a date at the same time and place? Letter A, double date. Letter B, friendship date. Letter C, group date, and letter D, standard date. Number 7. Which of the following lifelong partnership where two unique individuals, a man and a woman who understand, respect, care, and love each other? Letter A, courtship. Letter B, dating. Letter C, engagement, and letter D, marriage. Number 8. Which of the following type of date where any number of couples can enjoy a date? Letter A, double date. Letter B, group date. Letter C, single date, and letter D, standard date. Number 9. Which of the following type of date where a person spends romantic time with another person? Letter A, double date. Letter B, group date. Letter C, standard date, and letter D, two-fold date. Number 10. What stage in life where a person establishes an agreed relationship in a more enduring kind? Letter A, courtship. Letter B, engagement. Letter C, friendship, and letter D, marriage. Number 11. Which of the following stage in life that you are seeing someone with a specific purpose? Letter A, courtship. Letter B, dating. Letter C, engagement, and letter D, marriage. Number 12. Which of the choices below is not a factor necessary to consider in choosing a lifetime partner for a successful married life? Letter A, character and economic readiness. Letter B, commitment and love. Letter C, families, business plans, and letter D, respect and compassionate. Number 13. Which of the following choices below does not belong to the importance of dating? Letter A, it gives you limitations to your social circle. Letter B, it gives quality time to each other. Letter C, it strengthens the relationship. And letter D, it gives us security. Number 14. Which of the following is one of the negative effects of dating that can affect any person, especially teenagers? Letter A, affection and respect. Letter B, early pregnancy. Letter C, respect and compassionate. And letter D, responsible and honest. And number 15. Which of the following is an example of character that you should consider in choosing a lifetime partner? Letter A, disrespectful and uncompassionate. Letter B, responsible and compassionate. Letter C, irresponsible and dishonest. And letter D, unemployed. Good job, learners! Get ready with yourself for another exciting and interesting lesson about the importance of courtship and dating in choosing a lifelong partner. Wow! Are you excited, grade 8 learners? Good! I am also excited about this lesson. Dating and courting are important in order to have a realistic idea of the kind of person you are planning to be with as your future partner. You must think of the reasons why you would like to date someone and your expectations in a certain relationship with the person. Based on your prior knowledge, write adjectives that relate to dating, courtship, and marriage by filling in the grid. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation,
NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. On Activity 1, why dating and courtship are important in choosing a lifetime partner. Dating and courting before marriage are necessary. It benefits an individual make the decision whether they want to live with the other person for the rest of their life or not. Dating before marriage is referred to as courtship because the relationship has passed the stage of just getting to know each other, but it's tailoring towards marriage. When planning to get married, there are a variety of reasons why dating and courting are necessary steps to understand better each other's differences and personality. Dating. It is a social activity which involves two or more people generally assessing each other's suitability for a potential relationship. Dating can be also enjoyed as part of an already active relationship. The word dating actually comes from the arrangement of a time and date of meeting. Dating someone is, however, a lot more specific and means romantic time spent together with another person. It means that you are seeing someone with a specific purpose. Have time for yourselves only and with the hope of culminating it into more defined relationship if both persons feel the same way. There are 3 types of dating. Number 1, standard date. It involves 2 people. Number 2, double date, where 2 couples go on a date at the same time and place. Number 3, group date, where any number of couples can enjoy a date. So, why dating is important? It forms affection and respect. It strengthens the relationship. It gives quality time to each other. It leads one to observe the other person's character. It provides an opportunity for one to know his or her strengths and weaknesses in dealing with the opposite sex. However, dating is not always safe. There are risks connected with dating that can affect any person, especially young and innocent individuals like you. Risks may include date rape, use of illegal drugs, early and unwanted pregnancy. There are also some cases where individuals fall prey to thieves, robbers, kidnappers, or other types of criminals. At times, dating even the people you think may be risky if they are just pretending to be trustworthy, but really have bad intentions. That is why it is important to be cautious and safeguard yourself to avoid mistakes that you will regret later on. Next is courtship. During courtship, a couple gets to know each other and decides if there will be an engagement.
This is also the moment to test the compatibility between the two persons and an opportunity to know the background of each other, including the family where each one belongs. Here are some reasons why courtship is important. First, courting gives time to understand one another. Second, it reveals one's interests, likes and dislikes, limitations, and other aspirations in life. Third, it allows a couple to decide whether they want to be committed. Fourth, it allows couples to know if they are ready to be committed. Fifth, it develops security. And sixth, it develops understanding and acceptance. Next is engagement. This is a period of agreement entered between two people in love for them to be able to know each other and their families well enough to be sure that they are ready and are suited for lifelong companionship. It provides opportunity to develop interpersonal skills useful before and even within marriage. What is marriage? Marriage is a cherished institution under which man and woman believe in one faith, and children are conceived, raised, and nourished to become useful and productive citizens of the country and the world. It is essential to the continuity of the human race. Filipinos view marriage as a sacrament and a lifelong commitment. Husband and wife work for a successful and harmonious relationship at home and among family members. Trust, respect, kindness, and love are essential factors to attain this goal. As an adolescent, it is important that you know the things that a person endures before finding the right one. Before you find the person you want to spend the rest of your life with, you still have to undergo processes. You cannot marry someone you don't even know so well. That is why dating and courtship are here to help you determine the right partner in life for you. There are some factors necessary to consider in choosing a lifetime partner to work out for successful married life. Number 1, mental or emotional maturity can help you make good decisions. Responsible in handling relationships. Number 2, fidelity can make the relationship lasting. Sincere and true to his or her promises. Considers relationships as sacred. Number 3, commitment can make a peaceful and lasting relationship. Dedicated to fulfilling his or her responsibilities. Number 4, love strengthens relationship. Understands one is a partner. Enduring. Number 5, economic readiness. Aims for better future of the family. Financially stable. Good provider for the needs of the family. Number 6, physical maturity.
Proud of having a good partner. Have a healthy body. Number 7. Character. Responsible and honest. Hardworking and industrious. Respectful and compassionate. Last but not the least, God-fearing. On What's More Activity 1, are you the one? You are going to create a list of qualifications and standards for your ideal partner. Write a minimum of 3 qualifications, then explain briefly why you have the qualifications for your future partner. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corbada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. On Activity 2, what you'll do, analyze and explain your idea about the questions. What is the importance of dating and courtship in choosing a lifelong partner? As a person and as a couple. Again, what is the importance of dating and courtship in choosing a lifelong partner? As a person and as a couple. On Activity 3, Fact Map. As a teenager, write the factors to consider in choosing a lifelong partner using the diagram. Has your understanding broadened about the importance of courtship and dating in choosing a lifelong partner after the discussion? Express your idea by answering the guide questions below. Write all your answers in your activity notebook. Number 1. What is the difference between courtship and dating? Number 2. Why courtship and dating important? Number 3. What are the factors that you need to consider in choosing a lifelong partner? Number 4. As a teenager, what are the risk effects of dating? Number 5. As a responsible adolescent, how would you prevent the risk effects of dating?
Here's another activity on what I can do. Inside the box, illustrate an image of your ideal partner in life and write the characteristics or qualities of a partner that you would like to have. After answering all the activities, submit all your outputs to your Mapeh teacher. This time, we are going to measure how deep is your understanding on the lesson presented. Please open your module on pages 12 to 13. Answer the assessment numbers 1 to 15. For your additional activities, on Activity 1, My Parents' Story Review. This time, you are going to interview your parents and let them answer the following questions below. Write your parents' answers in your activity notebook. Number 1. How you get to know each other. Number 2. Is it necessary to undergo courtship? Why? Number 3. What are the ways of courting before? Number 4. Compare courtship before and at present times. Number 5. What are the things that you wanted to advise to young teens today? Activity 2, Picture Collage. Illustrate a picture collage of a successful marriage through cut-out pictures from magazines, newspapers, and the like. Write a short explanation of what makes the marriage successful. If you have difficulties in answering your module, you can ask your parents about their opinions, or you may contact your subject teacher if you have some questions about the submission of your output. That's all for today, grade 8 learners. I hope that our lesson today gives you an enlightenment. Remember this: no matter how long it takes, true love is always worth the wait. So don't be curious and wait for the right time. Wow! Don't hurry, love. Once again, this is your teacher on the air, Teacher Crystal Rain Maignos Gonzalez of Attorney Orlando S. Rimando National High School, Maco North District. Bye-bye! Radyo Z-Eskwela Executive Committee. The School's Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin Seso 5. Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan. OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco. School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Riponte. Members: Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene P. Lim, Dr. Eldicris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinute, Noemi P. Canales,
Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland D. Yu, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riven Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banias. Social Media and Packaging Team, Christian and Hara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istanyol, Richard H. Arellano, Lee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Araiz. Isang bansang puso ay pinag-iisa. Nang dikiing, lahat tayo'y uunlad at aangat. Ganyan tayo, kabrigada, diwa ng bayanihan, atin ang hanggang simula. Man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayani ka, brigada, lahat ang ika'y gawin, bigat ay kayang buhatin. Ito ang pusong brigada, paaral ay pinapaganda. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Paaralan, tinatawag na tahanan. Aalagaan, patuloy pagyamanin, kulay at hindi, panatilihin natin. Kapit lang, Sama-sama, walang iwanan, mananatiling magkasangga. langit ay kakampiling natin. Ano man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayani ka, brigada, lahat ay kayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Walang iwanan tayo. Sabay-sabay na babangon, sama-samang ahon, ihanda ang sarili sa hamon. Ipapipigil sa pagsulong sa kinabukasan na katuon, para sa di kalidad na edukasyon. Balik eskwela na naman, isa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na
kaya natin to. Lakasan ng inyong loob sa bagong normal, sa bagong Isang alang-alang natin ang ating kaligtasan sa bawat oras at panahon, magpakailanman. Hangat palagi ng ating paaralan ang matuto, gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama, kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik eskwela na, tara. Tayong lahat sabay-sabay, pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ng cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, mahirap man kaya natin to. Lakasan ng inyong loob sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Laging handa. Laging handa. Baha, tagtuyot, sunog, lindol, bagyo, mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan, kaya naman kailangan ngang paghandaan. Maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras, Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot, pagkain, kumot, pang sindi, first aid kit, mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang lugar, meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation.
sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Di mo alintana mga batikos at pangungutya, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Ika'y di sumusuko, lumalaban at nangangako, maihatid pa rin ang serbisyong totoo. Para sa kabataan, ginagawa ang lahat, maibigay lang ang edukasyong karapat-dapat. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo, sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Ika'y pinangungunahan ng isang superwoman, walang iba, Madam Leonor Briones lang naman. Sa ngalan ng serbisyo, dedikasyon sa trabaho, pagmamahal ng isang ina, nararamdaman ko. Ikaw ang humuhubog sa aming kinabukasan, laging inuuna ang kapakanan ng kabataan. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo, sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Hoy, tara, magklase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhan bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, edukasyo'y susulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! Z-Radio 88.5.
Our time now mga kazi, it's already 1:49 na sa hapon and time check sa tud ka nato sa Apex Mining Company Incorporated ug sa Pahati Construction. Ayan, so natapos na nating i-feature ang last lesson presentation for today, which is about the Mapeh-8 Health ng topic na Love Matters Most. And we would like to say thank you and congratulations po sa ating content presenter coming from Attorney Orlando S. Rimando National High School, Ma'am Cristel Rain M. Gonzalez. Ayan, hello Ma'am Cristel. Maraming thank you po and congratulations. Again, so lahat ng ating mga content presenters for today, maraming salamat po and congratulations. And speaking of content presenters, nais lamang naming mag-remind, lalong-lalo na sa mga sasalang this week and in advance for next week. Oo, kamo ginahangyo nga kung mahimo makasubmit sa inyong mga materials ahead of time po para mahataga nato. Ug taas-taas nga panahon ang ato ang mga editors sa tuang team nga ma-check ang inyong mga materials and ma-enhance kung dunay angay nga i-enhance po. Ayan, daghang salamat sa inyong makanunayong pagsabot. Tama ka dyan, Teacher Mais. Again, we're reminding all the pupils, learners, or students, and together with their parents and guardians to please do the attendance in our RBI classes by filling out the link https://tinyurl.com/mapeh0419. Yes, so hopefully naka-attendance na Sa mga wala pa, so pwede pa kain ninyo nga i-access ang atong attendance link for today sa na-mention ni Sir Drew or makita ninyo sa atong screen. Labaw na kung nag-follow mo karon sa Facebook Live. Mga kazi, nakapinusab na sa atong mga comment boxes. So daghan kaayong salamat sa mga niuban ka namo karong adlaw for today's episode. So medyo dag-om ang atoang Monday hapon, atong panahon karon. Maong manghinaot. Mag-amping. Oo, nga ang tanan na sa luwas nga kahimtang and of course mag-amping labaw na sa mga nagabiyahe karon. Ayan, so we are praying nga makaabot sa mga destinations nga luwas. So, kung dili pud importante ang lakaw, mas maayo kung magpuyo na lang sa ato ang mga panimalay. Ayan, so tomorrow naman mga kazi, so patuloy pa rin tayong sumuporta sa ating programang Radyo Z-Eskwela dito lang sa Z Radio 88.5 FM, and bukas we will feature the EPP 5 and 6 and at the same time the TLE 7 and 8, and makakasama din nyo kami tomorrow, the same time, same station. Yes, so alas 10 taugma pohon Sir Drew, Yes. Oo, so kami ang inyong makakasama bukas for the first 2 hours po ng ating programa at susunod si Sir Given Hinampas. Okay, so nais nating batiyan at pasalamatan once again our program sponsors po. Maraming thank you, Metro Gear Construction Corporation, Man Builders and Development Services Corporation, Max Maze Enterprises Incorporated, Wing Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Buke and Miss Marjorie Vertudazo, Acon Builders and Supply, Apex Mining Company Incorporated, at sa Pahati Construction. Ayan, so to wrap things up, so sa mga naganap for today, ang lahat po ng napag-usapan natin ay all about Mapeh. So kanina, sinimula ni Sir Given with our Mapeh 5 health po ang mga negatibong epekto sa hindi inasahang pagbubuntis. And of course, sumunod dyan ang ating Mapeh 6 kung saan arts naman ang ating napag-usapan, art processes, elements, and principle applied in neotechnology na kasama po natin si Sir Dennis Yumang. And sinundan niya ng ating Mapeh 7 Music na may topic na Vocal Music of Cordillera na ibinigay sa atin ni Ma'am Darlene I. Medilla of Monte Vista National High School. And lastly for today, we have Ma'am Cristel Rain and Gonzalez of Attorney Orlando S. Rimando National High School. Na ang kanyang binigay naman is Mapeh-8 Health na Love Matters Most. Yes. So, if you missed this episode, mga kazi, worry no more, tungod na kita YouTube channel. Yes. And kindly subscribe. So, sa mga wala pa nakasubscribe, ayan, subscribe na po kayo. Don't forget also to like our videos sa ato ani i-upload dito sa ato ang YouTube channel. So, kung doon na po yung mga ubang episodes, labaw na sa mga past episodes nga gusto ninyong balikan or katong mga na-miss ninyo, so pwede kaay ninyo nga matanaw dito. So, don't forget also to hit the notification bell para pina-uptick ma-notify mo kung budo na tayo mga bagong videos ng ato ang i-upload. Yes, and our YouTube channel is Radyo Z-Eskwela DDO. So again, our YouTube channel is Radyo Z-Eskwela DDO. And if you're using your smartphones for Android phones, feel free to download the Z Radio application sa inyong mga Google Play
or Play Store para ma-notify po mo not only with our Radyo Z-Eskwela program but also sa lahat po ng programa ng ating paboritong istasyon, ang Z Radio 88.5. Yan, so keep safe good kanuna yung mga kazino. So murag mo ulan gud siguro ni Mabasa ko karon bay. Oo, so sa to ang team nga mo biyahe pa in taon ni pauli karon oh. And speaking of our team, so thank you so much to our VMix operator, Sir Tata Acusar lang malakas. Yes, kasama rin po natin si Mama May Estanyol and of course si Ma'am Eliza Garsuta. Ang And cute niyo hello po. to Ma'am Bessie. Hello Ma'am Bessie, maayong paglawig. Amping nga Ma'am Bessie. Yes, so alauna 55 po ang ating oras. Maraming thank you po. Ang ating programang Radyo Z-Eskwela hatid po sa atin ng DepEd Division of Davao de Oro in partnership with the Z Radio 88.5. So kami magpapaalam na. Manguli na ta Sir Drew kay para di ta maapsaan. Yes, so alauna 55 sa ngalan po sa kinatibuk ang pwersa sa RBI DepEd Division of Davao de Oro. Inubanan sa management and staff sa Z Radio 88.5. Uban sa batong VMix operator Kuya Tata Acusar. Kami niyo mga maestro sa kahanginan ay Ma'am May Resma po. And I'm Sir Drew Manuel. Thank you so much everyone. Once again, amping tangtanan. Hangtod sa sunod higayon sa kanunay. Dalaygon ang Diyos.